Morning everyone! Kakarating ko lang from work. At ito ang nadatnan ko. May box dito na in-order ko sa Good Food. So, eto, bubuksan natin kung ano yung mga laman ng box. So, eto na ngayon. Eto na ngayon yung box. From Good Food. Medyo malaki-laking box siya. Tapos, ayan ang resibo. Tingnan natin kung ano yung mga laman. Dali natin sa kusina. Ito. Bubuksan natin ang box. Ano ba ang mga laman? Meron siyang recipe kit. Ito siya, mga recipe. Tapos, meron siyang broccoli. Ay, pasta. Tapos, milk. Milk. And cheese yata ito. And then pepper.
Mga seasoning niya. All-purpose flour. Mayroon pang garlic. And then bread. Tapos, ano to? Vinegar. Pang salad pa lang mga to. White sesame. Ito mga carrots. Tapos, cucumbers. May carrots pa. Ang pang-isa. Ano to? Sweet and spicy sesame. Tapos, hoisin sauce. Hoisin sauce. Boss, what is this? Oil yata to. Basta pang sauce siya. And then, mayonnaise. What else? And ground pork. Ayan, ground pork. And then, ice. So, ito na siya lahat yung mga natanggap natin from Good Food.
Thank you, Good Food.